Ibig sabi mo kasi nagbebenta ka. Ibig sabihin pag nagbebenta, may palit pera 'yan. Talagang may may, may pera ba diyan sa basura? Yes po. Totoo po 'yung sinasabi nilang may pera sa basura. Kasi uh, ginaga, binibili po 'yung junk shop and then nilalagay po uh, dinidistribute po nila dun sa mga manufacturer na nagre-recycle ng ano ng mga plastic. Tapos binibili po talaga nila 'yan. So, pwede mo ba kami turuan kung paano at uh, yung proseso ng uh, pagre-recycle? Sure. Bale, ang number one po, ang pinakauna natin gagawin ay dapat i-identify natin kung ano yung mga uh, items na recyclable. So, yung pinaka-popular is yung plastic bottles, yung mga karton, mga plastic, mga lata, mga bakal, uh, tanso, yan. At uh, saka... Makapansin nyo sa plastic, pag tumingin kayo sa isang uh, plastic bottle, meron siyang tatlong arrow, tapos may parang pa-triangle. Dumalaman yung kung recyclable ba yung, ano, yung mga plastic na yun. So, ang gagawin natin, iipunin lang natin sila sa isang sako or sa isang lugar. Once na dumami na ito, siguro 2 to 3 months, pwede na natin itong dalhin sa junk shop. O kaya na naman, kung wala kayong oras para pumunta sa junk shop, merong mga gumagala sa subdivision natin o sa lugar natin na naglalako, yung sumisigaw ng bakal bote, pwede rin doon ibigay. Tapos, may mm. palit pera din. Pwede mo sa kanilang ibenta yon. Mm. Ganun lang po. Identify, sort, or ipunin, and then, pag dumami na, pwede nyo nang ibenta. Oo. Oh, so, kanyari, sa ginagawa mo nyo nung bata ka, di ba, magkano ang uh, natatabi mong pera at kinikita? Dati po, Sir Chingy, malaki talaga yung mga uh, recyclables. Kung baga, ang isang kilo ng plastic bottles ay 20 pesos. Uy? Opo, ganun po kalaki. Yung uh, dati po ito, ah, yung karton naman, mga nasa 17 pesos ang isang kilo niyan. Laki, ha? Oh. Ang laki po talaga. Tapos yung mga puting papel, nasa 15 pesos. So, ginagawa ko po dati, parang nihirapan kasi akong mag, manghingi ng pera sa magulang ko. Doon na lang, yun na lang yung kinukuhanan ko ng, ano, ng source ng pera. O oh, imagine mo, kung makasampung kilo ka, kunyari sa bote, may 200 pesos ka. Yes po, ganun po, uh, kaganda yung recycling. Uy, grabe, hindi ko alam to. Bukas, mag na ako. Oo. Pero ito lang tanong ko. Nung bata ka, magkano yung nalikom mo nung unang nagbenta ka? Magkano? Mga Dati kasi hindi po ako nag-iipon ng marami talaga. Once na mapuno ko ng isang sako, mm. talagang binibenta ko na. Siguro po mga 100 pesos. Mm. Okay na sa akin yun. Nung bata ko, laking halaga na nun para sa akin. Mm. Mga ganun so, po. Oh, pero ngayon, eh ngayon, eh medyo siyempre, hindi ka na bata. Pag mo, pagka pumunta ka ng junk shop, mga magkano naman? Ngayon po, iniipon ko na siya talaga mga 3 to 6 months. Umabot po siya ng 600 pesos to 1,000. Oy, basura yan, pero naging pera pa rin, di ba? Ang kagandahan. Totoo no. po. O tapos nga, eh, ito lang po, di ba? Uh, may mga nangangalakal talaga, kinakarir to, di ba? Kinakarir. So, mga nang, yung mga nangangalakal na nakikita natin nagpupulot ng mga basura, magkano naman kinikita nila araw-araw? Ino? Bali, yung mga nagpupulot naman po ng basura, nakausap mm. po po sila, nagpo-focus po sila sa mga sirang appliances, mm. sa, sa mga bakal, ang ginagawa po nila is naglalagay sila ng pondo, 1,000 pesos to 3,000. And then, uh, yun po yung pinambibili nila ng mga kalakal. So kung ano po yung tinubo nung 1,000 pesos, yun na po yung kita nila. So mm. sa tingin mo, mga, mga 1,000 in up din po. Pero talagang whole day yan. Tapos hinahanap nila yung mga mamahaling uh, recyclables. Hmm. Nabanggit mo kasi dati mas mataas ang presyo ng plastic. Dati 20. Ngayon, magkano ng isang kilo ng plastic? Ngayon po, bumaba po ito. Mga nasa 12 pesos na lang po ang isang kilo. Ah, bakit ganito anong nangyari? Ayan nga po, sir. Uh, nung nagbenta po ako last time, iyan po yung itinanong ko sa may ari ng junk shop, si Sir Felix Clarino. Hmm. Um, ang number one daw na dahilan ay oversupply. Ooh. Dahil daw, nag import pa daw po ang Pilipinas ng basura galing ibang bansa. Ha? Di ba? <laughs> yun din. Yun din yung tanong ko. Eh, dami natin basura dito eh. Exactly, Sir Singi. Ayun sino, po ang dahilan. Sino naman kaya matalino dyan na magkahin ang mag-import ng basura? Tama ba to? Naririnig ko? Totoo ba yan? Pero nag-research po ako. Uh, oh. Dahil daw po pala sa illegal uh, importation. Kasi alam ko rin po bawal mag-import ng uh, basura talaga. Ay, Pero naman. yung See, mga basura po ng mga first world country, uh, parang yun po yung napupunta sa atin. Alam ko po may mga articles dati or yung nabunyag. Oo. Diba po? Yun na, po yun. Diba may mga ano nabunyag dati, I think from Canada pa yata, na may pinadalang mga basura, konti-container yun na mga yes basura. Po. Pero si ang ang release doon ay eh, tinapon talaga sa ating bansa. Yan ang release. Ngayon alam ko na hindi pala tinapon 'yun, inimport pala. Ay niya sir. Ang laman po nun, sir, mga karton. Kaya dati ang presyo ng karton ay nasa 15 to 17, ngayon po piso na lang. Ha? <laughs> ang sakit naman. Ang sakit po, medyo masakit po talaga. Pero dati eh, sir, um, nakausap ko si Sir Felix, yung may-ari ng junk shop. Dati daw, bumababa talaga yung presyo, pero mga one month or two months lang. Ngayon po, ang pinakamababa, api uh, pinakamatagal, which is umabot ito ng eight months na piso yung karton. Grabe, no? Ano nang wala ng halaga? Eh, eh siyempre, ba't pa ako mag mamumulot ng karton? Ngayon, kung ako ay ano, kaya siguro lumilipat na rin yung mga tao sa tanso, no? Yes, sir. Tanso, tin cans yung mga aluminum yan po yung hindi nagbabago yung presyo mga magkano Kasi, naman yun ah uh, depende po sa junk shop pero yung tanso mga nasa 200 to 300 pesos per kilo Uy, malaki na eh yung laki, ah. aluminum po nasa 50 to 60 pesos yung mga tin cans yung mga bote yung mga oh cans, malaki o uh. o oh, oh. oy malaki laki rin yun no oh. oy 50 to 60 pesos yes, wow eh kung maka I mean, 10 kilos ka pala 500 isang araw ganun po Isang kilo mga ilang ilang lata 'yun. Hindi ko na po sa sir. Pero marami po 'yan. Marami um, po talaga. Tapos uh, iniipit yata 'yan, pinipi- uh, pinipitpit muna, diba? ba? Pinipitpit yes, muna po. para para, para hindi siya bulky pag inipon. Maraming malalagay sa isang plastic. Oy guys, ano? Nako nako, ito na. yan. binagbibigyan na kami ng tip pa ni Ino sa inyo. Nako maghanap na kayo ng mga ano, mga restaurant na may mga cans, Diba? ba? abang-abangan nyo na lang. Di ba? Tilihensayin nyo na lang yun. Di ba? Siguro, sige nga, magbibilang na ako niya. <laughs> Oo. Talagang may pera talaga sa basura.